This is what you call the finished product of our vintage classic bike seats. Lalangkatin ko na naman kasi parang hindi ko talaga gusto yung Bakit? may something talaga na wrong eh. Nalangkat kasi hindi na pantay ang maganyan no. Dapat pantayin talaga ang maganyan no. Hindi na pumipilit eh kasi sobrahan sa bagay eh. Lalagyan na naman natin. Ha? Yan, lalagyan natin ulit kasi alam mo, Ragbihan talaga yan para pumilit. talagang ipasok pag hindi pagahe. Oo, bakit? Bakit hindi talaga ipasusunod yung hindi pagahe? Huwag mo talaga ipapasunod pag hindi pagahe kasi malulubong ka. Malulubong yung kapag kukusin. kasi malulutay kasi no. Masasamad yung kilid eh. Sasama talaga. Oo. Huwag mo iduduol yung ilong mo dyan. Mabubuang ka. Magkakabuang raw yan, sabi nila. Ay, naku. Sa una-una lang yan nila. Ha? Sa una-una lang yan nila. Yung magkakabuang yung baho ng ganyan? Ito talaga yung step na ano, step na proper para pumilit masyado yung rugby. Hindi lang sisimutin. Papapilit lang. Hindi pagkatapos mong lagay dyan, sisimutin mo. Sisimutin nyo yan kung okay ba talaga yung ano niya. Okay ang kalabasan. Pangalabasan. Pero wag nyo gagayahin yung mga makakita, makapanood nitong video na to. Gagayahin to ha. Ano yun? Ano, special moves yun. Special moves yun. Kaya pumipilit masyado, sinisimhot tala. Yung ginagawa namin kasi Manadakpan tayo ng mga pulis yan. trademark. Oh, ikaw nagpapa shout out. Ano mga shout out mo dyan? Sautaw. Diba? Siya pataw-taw. Siapa taut-taut? Siya palaw. Siya para papam. Sige. Tanga-tanga mo, hindi mo pinilitan. Ganyan? Ganyan siguro. Ganyan buhat ng bangko dahil. Hindi ko may buhat ng bangko dito. Ano yung pinilit yan, Pap? Ano ito? Guma ito ka para hindi mabasag eh. Hindi. Ito, malamig to. Ayan, 6. Ibububo lang pala yan. Ibububo. Mas lamig to. Oh. Saya na siya ba eh. Ha? Kahero atras daw. Ako daw, brake pad. Abante, humukos. Gahi, abante. Sobrahan siguro ng goat niya. Tama yung wala. Nasobrahan ng goat niya. Hanap bidding. Wala siguro ang muliyok, nakalipera na ba? Natagan mo ako ng tungo. Ganyan siguro. Sino yung mga tag-iyan ng ganitong bangko, Paps? Si Paps Romel, yun o. Si Paps Romel. Ayun na si Paps Romel. Taga saan ba to si Paps Romel? Taga dyan lang yan. Bakit nakasuroy ka dito, Paps? Taga malapit lang yan, taga pantukat lang yan eh. Nagaunahan lang. Unahan lang yan. Ano na siya eh, ano, i-promote mo naman yung ano mo, para kay Paps Romel. Mamaya na, doon na lang. Sige. Mag-advertise ka naman. This song is brought to you by. Sinisimot talaga yan para ano. Maliligo ka ngayon? Pwede na. Maliligo ka ngayon? Naka-Google Chrome na kasi. Suko ang kagad. Madali ka pala masuko ganyan no? Hindi mahatag ng mga bangko ba? Iilisan yung mga bangko na yan. Nasaan yung mga brief niya? Inuna mo niya mga sinina. Kabala ka. Wala naman tong brief. Ha? Wala naman tong brief. Hindi na, diretso na sa susuot. Susunod mo talaga. Nalilisudan ako eh. Hindi na nag-brief. Ganda no ito, Kaya para magkatindo. parang likod ng mga ulod-ulod ba no? Oh no! Hindi talaga may slide ang lubot niyan, Paps. Hindi ba i-slide kasi Magandang ganun, kaya para basta pero magudong. Kasi may mga burot-burot ng ganyan bro. susunod kasi yan eh. Ganyan talaga magpasulot-sulot ng mga bangko, Paps. Yan talaga. Tagaan niyo ako ng gunting be para pa-plaster ito. Hindi gusto na pa-plaster eh. Hindi plaster ng mga ayaw, no? Gunting eh. Gunting talaga yung ganyan, Paps. Parang likod ng ulod yung mga bangko mo ba? Ito talaga yan, pinabugdo-bugdo ba? Bubugduhin talaga yung ganyan. Pinamamports ba?
Bakit may mga bugdo mga ganyan, Paps? Dapat may Google ka talaga ganyan. Mag-Google Chrome ka. Google sa yan. Si Mimi lang bro. Hindi na magipagawa. Suya sa doms. Ano nasa Sana suya? na isa kang PM. Iya, wala pa. Pahuin ninyo para talaga na yan. Ganyan pala yan. Gut-gutin talaga yan, Paps. Bakit naman gugutin yan? Nahanap ka na to sa trabaho ko. Ah, ganyan talaga. Ganyan talaga ang buhay. Ha? Ganyan talaga ang Nangingita buhay. ng isda. Nangita ng isda. Naka-Google Chrome kasi. Kagagol. Pipilit na yan. Ganyan. Yan, gagol. Nagagod. Ah, ganyan talaga papilit-pilit. Ganyan talaga yan eh. Ah, Sumula ng umuga to eh. Hindi na bumilit. sinimhot kasi. Naubos yung mga papilit ng mga kuhan ba? Ganyan talaga magpataod-taod, Paps. Ito na yung nahuhuman na. Ito na yung finished product natin. Ah. Oh. This is what you call the finished products of our vintage classic bike seats. Look at this bugdo-bugdo here. Mga words kung Suryaw, Bisaya. Hamsams. Now let's try to put this Rira, in the motorcycle that it mag-fit-fit ba talaga, no? recently filled by our Pops here, Pops Romel from Bantukan. This is his own build, the backyard build. Ito. Pa, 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 pa,